upuan pa sana. Sabi ko sa kanya, doon na lang. Yung upuan din sana doon. Oo, ganun yung palinis nun. Laging ganun yung ginagawa niya sa amin dati. Pero dito, Anong ipaupuan mo sa kanya? yung sinhalak, tapos yung isa doon na nandun sa live. Kamuti Q, mga bay. Good morning, good morning. Breakfast namin ito. Kamuti Q. Pangit yung kamuti nila dito, kaya kailangan iwain mo ng malalaki. Kasi yung kamuti nila dito ay malambot. Maling gawa ko gawa ko. Ginagawa kong kamotik yun sa Pinas. Tama lang yung sugar niya kasi matamis na siya. Yun pa yung sugar hapon. Pinalatik ko muna. Masaya pala yung papalatik para mag-crunchy. Ayan. Hindi mo yung tao ng ubukas yun. Kaya na ba yan? Bago lang. Ayan, luto na ang kamuti Q.